the universe, and everything in it. Obey the laws of mathematics. From planets and stars, to flowers and plants, from pyramids and buildings, to pluck strings and notes, everything goes around by the numbers. Thousands of years, we have come to understand the mysteries of math. That understanding has enabled us to build civilizations, develop cell phones, understand nature, design computers, create dinosaurs, and harness the atom. You are the first generation in all of history to have this knowledge available to you all. What you do with it is up to you. Join me now to study mathematics. That is how mathematics applied in our world. Imagine if there is no mathematics, there will be a chaos because math help us in many aspects. I know some of you hate math. Some of you are not that good in numbers. How can we deal with this problem? I want you to watch the next video because it will help us to deal with our problems in math. Come on, let's watch it. Ever said any of these phrases? You might have math anxiety. Math anxiety is a feeling of worry or uneasiness that interferes with the ability to do math. It's been shown to decrease working memory, which is part of your short-term memory that holds information while solving problems. So math anxiety doesn't just make you feel nervous, it can actually hurt your math performance. This can make your anxiety worse, creating a loop that's hard to break out of. But the good news is you can break out of the cycle. Here are 5 tips to help. Write about your anxiety. Studies have shown that people who wrote about their frustrations and worries before taking a math test actually perform better.
strengthen your foundation. Math often builds on a set of basic skills like addition, subtraction, multiplication, and division. Practice a little every day to build your confidence. Show all of your work because math anxiety takes away working memory. The more you can write down, the less your brain has to hold. This can also help you check your work once you're finished. Relieve stress. Anxiety can also cause physical symptoms like shortness of breath and increased heart rate. Combat these physical symptoms by practicing meditation or breathing exercises. Think positive. Math anxiety is mostly built on the worry that you won't be able to do the math. Therefore, self-efficacy or the belief that you can do something is a counter effect. Ditch phrases like, "I'm not good at math," and replace them with, "I can do this." Everyone encounters math at some point, so it's important not to let math anxiety hold you back. And that is math anxiety. If you are suffering from it, kindly follow the tips given so that you can conquer it. This time, I'm going to share to you some math tricks that can help develop your greater confidence in math, improve math skills, and understanding. So, are you ready now? Let's begin! Everybody, let's go! E a bunda dela bate, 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 bate. E o grave faz e a bunda dela Down south, hood baby, make all the girls go crazy, go crazy. Go stupid. But you smart like an A+ student. Alright. Seconds each, let's multiply, divide, add, and subtract the same two fractions so you never get confused with these four again. To multiply these, let's draw out some bubbles. 2 times 1 is 2, and 3 times 4 is 12. To divide, let's draw the same bubbles but now crisscross. So 2 times 4 is 8, and for the second bubble, 3 times 1 is 3. To add, it's a little bit more tricky, but it's kind of a combination of the previous two. So 2 times 4 is 8, and for the second bubble, 3 times 1 is 3. Adding these two top numbers together, we get 8 plus 3 is 11. For the bottom part of the answer, we have 3 times 4 is 12. Last one, to subtract, we draw the same bubbles as just now. So 2 times 4 is 8, and for the second bubble, 3 times 1 is 3. But this time, we're going to subtract the top numbers instead of adding them. So 8 minus 3 is 5. For the bottom part of the answer, we get 3 times 4 is 12. And there we have it. These four numbers are completely correct, but to make sure all the teachers out there are happy, let's simplify this answer by dividing the top and bottom by 2 to get 1/6. And for this one, 3 fits into 8 2 times, so 8 minus 3 times 2 is 2, and we get 2 2/3. If you draw two straight lines through each other, these two angles will be the same, and these two angles will be the same. Add all four angles up, and you get 360 degrees. Angles in a triangle will always add up to be 180 degrees. Extend one line out, and this new angle will always equal to the sum of these two angles. So if this angle is 80 degrees, and this angle is 70 degrees, this would be 80 plus 70, which is 150 degrees. If you have two parallel lines with a line through them, if you draw Z, these two angles will be the same. If you draw the letter C, these two angles will add up to be exactly 180 degrees. And if you draw the letter F, these two angles will be the same. And don't forget, an angle less than 90 degrees is acute, above 90 degrees is obtuse, and exactly 90 degrees is a right angle. Today I brought home some apples. I have 1, 2, 3, and can write this as 3 apples. Now instead of saying apples, let's use a variable, a, to represent them. So I have a plus a plus a, which is 3a.
3A stands for 3 times A, or 3 apples. Now let's say my friend wants to give me 2 apples. I can write this as 3A plus 2A equals 5A. Alright, I'm tired of eating apples, so for my 5 apples, I give my mom 2 apples, and in return, she gives me 2 bananas. 5 minus 2 is 3, so we have 3A plus 2B. Are apples and bananas the same thing? No, so you have to combine them separately. That's a So if you need to divide a number by 5 and it's not the friendliest number in the world, all you need is 2 steps. So first double your number, so 3 times 2 is 6, 1 times 2 is 2, and 2 times 2 is 4, and now draw a decimal point and move it once over to the left. And there's your answer. Pretty cool, right? Nobody's gonna know. Nobody's gonna know. They're gonna know. How would they know? And those are the matrix that I can share to you. I hope it will help you to improve your math skills. This video presentation helped us to realize that math is everywhere. In everything that we do, there is an involvement of math. So what are we going to do is that we need to embrace or accept it. Thank you so much for listening and watching. This is Teacher Hanilet, your math teacher. There is a saying, if you can believe it, the mind can achieve it. Goodbye! But wait! There's more! Ang ating mundo ay tahanan ng maraming buhay. Ito ay sagana sa likas na yaman na siyang tumutugon sa walang katapusan nating pangangailangan. Tayong mga tao ang naatasan upang pagyamanin at pangalagaan ang mga ito. Ngunit tila tayo pa ata ang nagiging sanhi ng pagsisira ng ating inang kalikasan.
ngayon ay humaharap sa isang pandaigdigang sakuna, isang suliranin, tayo rin mismo ang may gawa, ang climate change. Bago natin ito tuluyang pag-usapan ay narito ang ilan pa sa mga patunay na nararanasan na natin ang epekto ng daang-daang pagbabago ng ating klima.
mga nakakabahalang pangyayaring ito ay ilan lamang sa resulta ng maraming taon at dekadang pagsasawalang bahala natin sa mga babala ng mga siyentipiko patungkol sa maaaring maidulot ng climate change. Ayon pa sa ulat ng Intergovernmental Panel on Climate Change or IPCC ay patikim pa lamang ang mga nararanasan nating extreme weather condition sa iba't ibang panig ng ating mundo. Ang climate change ay ang pagtaas ng klima o panahon dahil sa pagtaas ng greenhouse gases na nagpapainit ng ating mundo. Ang mga greenhouse gases tulad ng carbon dioxide, methane at nitrous oxide ay natural na nabubuo at napupunta sa atmosfera. Ang mga ito ang humaharang sa ibang init na nagmumula sa araw palabas ng ating mundo, dahilan para mapanatili sa tamang temperatura at hindi magyelo ang malaking bahagi ng ating mundo. Ngunit dahil sa dami ng mga greenhouse gases na ating nagagawa kada araw, dumarami rin ang humaharang sa mga init na dapat ay lalabas sa ating atmosfera at ito ay tinatawag nating greenhouse effect. Ang patuloy na pagtaas ng greenhouse effect ay siyang nagdudulot ng tinatawag nating global warming o ang pagtaas ng temperatura ng ating daigdig, sanhi ng pagtaas ng level ng greenhouse gases sa ating atmosfera. Ang mas nakakabahala pa rito ay meron na lamang tayong 9 na taong palugit para mapigilan ang patuloy na pagtaas ng ating klima ayon sa mga eksperto. Kung ang taong 2030 ang itinakdang palugit ng mga eksperto upang masolusyonan ang issue ng climate change, paano nga ba natin ito mapagtatagumpayan? Ang malalaking bansa tulad ng China, United States, India at Russia na mga nangunguna sa carbon emission ay sila rin dapat ang manguna sa pagbabawas ng mga emisyon ayon sa mga eksperto. Ngunit matatandang hindi ito sinuportahan ng nagdaang administrasyon ni Donald Trump. Kaya ngayon, nanindigan si Joe Biden na babawasan ng Amerika ang carbon emission by 50% bago sumapit ang taong 2030. Kung hindi natin magagawang mapababa ang global temperature average sa loob ng 9 na taon, ay hindi nangangahulugang sasabog na sa sobrang init ang ating mundo. Pero ayon sa mga eksperto, ay maaring magkaroon ng irreversible damage sa ating mundo. At kung magkagayon man, ay makakaranas tayo ng mga kalamidad at mga pangyayaring hindi na maaring masolusyonan pa. Tuwing 10 taon, merong malaking bahang nagaganap. 1978, malaking baha. Tapos sa 10 taon, 1988, malaking baha ulit. Tapos sa 10 taon, 1999, malaking baha na naman. Tropical Storm Undoy, 2009, dinali na naman kami. 10 taon na naman. Ito lahat ay nagmula sa pag-iinit ng klima. Climate change na ito. Napakagandang buhay nung bata pa ako doon sa Paco, Maynila. Kasi ilang lakad mo lang, mga 150 metro lamang mula sa bahay namin, ay bukid na, may bukid na. At doon kami naglalaro. Naging playground ko bukid. Sa pusod ng Maynila, may bukid. Ang gilid ng Pedro Hill noon ay punong-puno ng puno. Puno ng kamatsile. Doon na kami naglalaro ng holin sa gilid ng Pedro Hill, sa ilalim ng mga puno ng kamatsile. At sa gabi, alam mo, nakikita ko may mga alitap-tap. Nawala na lahat yan. Nawala na lahat yan sa takbo ng panahon, sa dami ng tao, dumami ang mga bahay, mga bukirin, naging semento na. At ang kapalit ay pagbaha, pagdumi ng ilog, at nawala ang mga bukid. Dumami ang tao. Dikit-dikit na kami. Binabaha na kami. Kaya noong 1971, umalis kami ng Maynila. Lumipat kami rito sa San Mateo. Ngunit, yon, pareho ang kinahinatnan ng kapaligiran. Nung pinanggalingan ko sa Paco, ay hindi nagtagal, ganun din nangyari dito sa kapaligiran dito sa aming barangay Banaba, San Mateo Rizal. Ang ilog ay unti-unti nang dumudumi. Napakarami ng mga bundok ang napatag sa Montalban at sa San Mateo.
nagkaroon ng problema. Nakita ko sa lugar. Naobserbahan ko yung lugar. Galing ko Maynila. Naobserbahan ko yung lugar. Kinakailangan ugatin ang problema ng climate change. Kinakailangan may karampatang kilos ang mga tao. Lahat ng tao ay meron din kakayahan makatulong sa pagsagka ng climate change. Hindi lang unawa Isang level yung unawa. Pero mas malalim pa ay yung kilos. Pagkatanim, tulad ng ginagawa namin dito sa Puglutao, sa mga pamayanan, huwag magsunog ng basura. So, nagpatas ng kamalayan, sumunod, nag-organisa, sumibol nga ang Buklutao, sumibol nga ang aming community-based disaster risk reduction management, sumibol na ang aming pagpapataas ng kapasidad ng komunidad, hanggang sa nagkaroon kami ng ganitong evacuation center, nagkaroon kami ng mga proyekto sa pagtatanim, sa livelihood program, at sa paggawa ng bangka para bigyan ng bangka ang mga vulnerable komunidad. Pero ako isang tao lamang, isang simpleng mamamayan. Tumatanda na. Pero sinasabi ko ngayon dito, dinanas ko ang magandang kapaligiran. Ito na nga, ang climate change. Nandito na tayo. Gawin natin ang bawat makakaya natin gawin. Pwede pa. Ang Pilipinas ay mayroon lamang 0.35% of total global carbon emission. Bagamat maliit ang ating kontribusyon kumpara sa malalaking bansa tulad ng China at United States, ay tayo pa rin ang isa sa vulnerable pagdating sa mga epekto ng climate change. Ayon sa German Watch Global Climate Risk Index 2021, pang-apat sa top 10 countries na lubhang nasalanta ng extreme weather events dulot ng pagbabago sa klima ang Pilipinas sa time period na 2000 to 2019. Isa sa hindi malilimutang sakuna sa ating kasaysayan ay nang padapain ng Super Typhoon Yolanda ang malaking bahagi ng Visayas noong November 8, 2013, kung saan tinatayang aabot sa 6,300 ang nasawi habang 1,000 naman ang nawawala. At nito lamang nakalipas na mga taon ay sunod-sunod ang mga bagyong nabibilang sa Super Typhoon, kung kaya't dapat tayong mas maging handa kung sakaling magpatuloy ang matinding epekto ng climate change by 2030. Bukod sa malalakas na bagyong ito, madalas ay nagiiwan din ito ng mga pagbaha sa ilang bahagi ng bansa. Ngunit dahil sa climate change ay asahan na raw natin ang mas patindi at mas matagal na pagbaha ayon sa mga eksperto. Ito ay hindi na lamang dahil sa malalakas at matatagal na pag-ulan, bagkus ito ay dahil sa pagkatunaw ng malalaking bitak ng yelo sa Antarctica. Kung patuloy na matutunaw ang mga yelo rito, tataas ang level ng tubig sa dagat. Maraming mabababang bansa kabilang na ang Pilipinas ang makararanas ng matinding pagbaha. Malaki rin ang epekto ng climate change sa ating agrikultura, mula sa malalakas na bagyo at labis na pag-ulan hanggang sa pagkatuyo ng mga lupang sakahan. Sa kabuuan, ang pagbabago ng ating klima ay isang malaking banta para sa ating seguridad at ekonomiya, kung kaya't dapat na tayong kumilos, itigil ang pagsira ng kalikasan, pagpatuloy ang panghihikayat sa malalaking bansa na bawasan ang mga carbon emission, magtanim ng mga puno at higit sa lahat ay adaptation. Kinakailangan na nating iangkop ang ating pamamaraan ng pamumuhay sa pagbabagong ating kinakaharap. Di pa naman huli ang lahat. Tayong lahat ay may pananagutan sa ating inang kalikasan, kaya't laging pakatandaan na ang ikabubuti ng ating mundo ay nasa kamay din nating mga tao.